part 2 niya. Yan guys. Ito na yung guys. Yung Mika na guys. So, unbox natin yung isa. Unbox natin yung isa guys. Hindi. Alcohol. Alcoholan natin. Wait lang. Wait lang. Hala guys, yung camera ko. Kang mahuhulog, wag kang mahuhulog. Ayan guys, unbox na natin. Kulay black naman ang wrapper ngayon ha. I mean yung paputok, basta yan. Yung putok-putok. Yan be. Sabay. Okay, gunting. Wait lang guys. Ayan guys, nakakuha na ako ng gunting. Ayan guys. Siyempre, ikakat na natin open. Cut it open. Ay! Kagi, wait lang. Hala ka. Hala, nakita ko na be. Hala. Guys. Ito niya yan guys. Kulay white yan, diba? Wait lang, Bian. Box natin. Wait lang. Mahirap naman na ito. Wait lang. Let's see kung may laman talaga, Bi. Siyempre. Kaki, wait lang. Guys. Ayan, guys, oh. Ang ganda ng kulay. Safe. Be, ang perfect. Hindi mo talaga siya maririnig. And be, wala talaga. So, hindi naman to sa akin lahat. Yan, box ko lang. So, pabalik na natin. Baka mahuli pa ako. Huli? Pero kay kuya ko to guys. It's okay naman na i-unbox ko. Kasi kay kuya ko lang naman guys. So, that's all. Bye-bye.